Saan kaya dito yung ano? Yung office ng Island Hopping, no? Saan kaya makaano dito? Kahanap. Dito na siguro. Uy, ay, boss! Sir! Saan na yan, sir? Water activity po. Uy, activity, sakto. Ito yung hinahanap ko, sir. Hinahanap ko, sir. Akin yan. Yan nga yung hinahanap ko nga, sir, eh. Bakit ano ka ba? Mag-ano, sir? Maghanap nga ako ng ano, sir? Yung Island Hopping. Hindi ko maniwala sa'yo, ano ka ba? Bisita ka ba dito? Oo, parang ano ka naman, sir, eh. Bisita ako dito, eh. Parang hindi ka pa maniwala. Parang sa forma mo, parang... Oo, ang ganda ng outfit ko, boss. Ano ka ba? Talaga? Ano Oo, ka talaga dito? sir, ano ka, sir? Ano Sa ba? may Ano office ba? ka ba? Oo, may office. Kahit mga Island Hopping ako, ano ko to, mag-ETV min live, pero isa lang kukunin ko, sir. O, dalawa lang. May office ako dito. Saan ba? Tama ka sa Sige, akin. layo. Layo. Saan ba? Office ko dito. Dito. Kala ko malayo, eh. Lapit lang pala, eh. Wala ko yan. Uy, stiga. Diba? Oo. Office ko yan. Ah, ito, office mo pala to? Oo, may dito ako yung... Ah, Upuan dito. oh, isan, boss? Kala ko walang Diba? ka-office, eh. Legit Doon ka, tayo. boss? Legit, legit. Legit yan. Dito tayo mag-usap. Oh, sige. Baka hindi legit to, ah. Baka binibiro ako dito, ah. Ano ba ang gusto mo? Ano, boss? Yung, ano nga, yung Bili ka. Island Hopping, ha? Magkano yung Island Hopping niya, boss? Ilan dapping? Legit pa talaga yan, boss? Island Hopping niya, boss? Oo, legit yan. Oh. Ano, 24 hours kung... Saan kaya ako nito? Island dapping ng ano, na... 24 hours o 48 Uy, meron hours? ba? Meron ba ganun? 24 hours? Island Hopping? May ganun yun. Wala, boss. Grabe ka naman, boss. 24 hours, ano yun? Hindi, ano lang yan. Kakain ba ako doon? May pagkain libre? Oo, libre lang May pagkain kakain ba yun. libre? May private at saka ano, may private at saka... Sige, boss. Ano yung ano, boss? Maganda. Asan ba pupunta natin, boss? Pupunta natin. Oh. Napunta tayo ng... Saan ba to? Oh, putay na. Di mo pa alam, ah. Teka lang. Kala ko ba legit ka? Basta makita mo dyan, yung pupuntahan dyan, no? Di mo, Tingnan mo lang hindi yan. ka na marunong magbasa, boss. Saan? Ako pa magbasa nito? Oo. Ano ba yan? Saan nga tayo una, boss? Doon po sa... Okay, beach. Puki. Puki Beach. Puka Beach. Puka Beach. Okay, beach. Oh, tapos? Tapos sa Crocodile. Crocodile Island. Sorry, boss, kasi yung ano ko, half kasi ako na ano, eh. Ganun Half ba? kasi ako. Medyo, Tapos ano. punta tayo ng Ug-Ug. Ha? Ug-Ugan. Ay, ogan? Ito, ogan po. Ug-Ugan. Ogan. Wow. Maganda dito, boss. Oo. Ogan. Tapos anong ano pa, boss? Tapos pwede ka maglumpat dyan. Maglumpat. Magtalon-talon dyan sa ano. Oh, Sa... tapos Magic Island. Magic Island. Yan. Ganda yan, boss. Gusto ko yan, boss. Gusto ko yan, boss. Hindi pwede to. Bakit? Gusto, kasi nakapackage so kailangan mo kunin mo lahat. Ay! Lahat. Boss, budget lang, boss. Ikaw lang mag-isa eh. Ako lang ang mag-isa, budget lang, boss. Yung kukunin ko, dalawa lang naman. Dalawa lang. Oo, dalawa lang naman, boss. Ano bang i-recommend mo Kung sa akin? kukunin mo lahat pwede ka magkawa Ito, may bayad din to lahat. Bayad to lahat. Kita mo kawa Lagay kita dyan, sunugin kita. Ate naman. Abusado ka, boss, ah. Busado, ano nga busado? Lulutuin mo ako sa kawa. Luto yan? Oo. Ay, boss? may ano eh. Oo. Yun, gago talaga to. Lulutuin daw ako sa kawa. Ano yan, boss? Ito lahat babayaran. Isa-isa talaga. Oo, lahat. Walang package. Walang package yan. Pakis nga lahat yan. Sige, ano ba yung ano? Sige, boss, yung ano, island. Kasama yung pagkain ha. Anong pagkain dun, boss? Kakain yan mga... Kung anong kinakain mo sa bahay mo. Yun rin ang pinapakain ko dyan. Gulay! Ano? Tuyo! Ha? Tuyo! Ano ba ang mga pagkain dyan, boss? Ano ba? May barbecue, may Barbecue. ano... Yung sulit naman, boss, yung May bayad kasi, boss. tuyo, may... Sito, may Yakult, at Yakult. saka pritong isda. Dito isda. Hindi ko makita eh. Araw! Yan. Ito malaki. Yan ito. Akala ko legit, akala ko legit to. Yan oh. Legit ka ba, boss? Legit ka? Baka hindi ka legit, boss, ha? Legit. Boss, wag kang ganun. Sige, sige, boss, magkailan napping ako, boss, ha? Hindi nga pwede. Ano na, bakit na naman? Hindi pwede nga. Kailangan lahat yung kukunin mo. Wala nga, boss. Wala nga pera ko, Di boss. ulol ka ululan yan sa'yo. Ano yan? Kailangan kunin mo lahat para ceiling, jet ski, banana boat, buggy car, crystal kayak, UFO. Lahat. Pati helicopter. Hindi pwede yung isa yan. Umalis ka na. Hindi kita kailangan dito. Ay, hindi. Wala na akong mahanapan, boss, na... Wala ka pera. Sakto lang. Meron ako pera, sakto lang, boss. Pero dalawa lang kukunin ko, boss. Pero yung sinabi mo na, ano, isa-isa, mahirap yun, boss. Magkano ba lahat yan ang package mo? 100,000. Wow! 100,000. Grabe, 100,000 talaga? Oo. Mag-down ka. Grabe to. Sige, Leo.
Papatusan ko na lang kaya to. 20,000. Wala nang bawas, boss. Wala nang bawas yan, 150 ngayon. Basta makasakay ako helicopter, lahat na yan basta ha. mag-down ka muna sa akin ng ano, ng 50,000. 50,000? Ah. O sige, wala problema, boss. Ngayon na. Ngayon na. O sige, sige. Saan na kayo yung si Sir? Sa ilan na ping. Nag-down ako ng 50,000 dun eh. Ay, ito yung office niyo. Te, saan si ano te, yung nagbabantay dito te? Wala naman siya dito. Nag-upo lang. Hindi naman, wala pa siyang office dito. Ilo. Office yun te? Sabi niya dito. Oo daw, sabi niya. Nag-upo lang yun dito. Di ba yung taga rito? Taga Cebu yata yun. Cebu yung bago. Yawa, sana ako may... Nag-down pa naman ako 50,000 te. Ano? Nabudol ka. Nabudol. Gago, hanapin ko muna te ha. Hanapin mo, sige. Gago. Papulis mo. Papulis ko talaga yun te. Akala ko may office eh. Oo te, sama te. Gago talaga yung 50,000 ko. Kung mahanap yun. Hanapin kong gago na yun eh. Uy. Araw, kita ko na. Uy! Ano? Ang being down ako! Ano? 50,000! Kilala ba kita? Ikaw yung doon kahapon eh! Hindi ako yun. Ikaw yun! Ikaw yun ay balik mo 50,000 uy! Ilan hapin yun? Marami akong activities doon! Teka lang ha. Teka lang ha, tayo ka lang dyan ha. Oo, sige! Ah. Uy! Grabe ka! Ibalik ba? Yawa!